Ata, grabe. Sakul grabe.
Ano ko yung kulang? Tamalo? Gym kasi kulang ko yung kulang. Gesto, tama. Hey. Sabay-sabay tayo pa. Sabi mo mag-intro ko. Sabi ako, eh, maganda yan. Oo.
sabi mo, mamaya. Wala daw wifi. Hindi naman. Masama pa niya yung wifi. Ha? Ano naman? Ano naman? Ano yung ka-third? Ganun din sa amin. Sa amin, para sabi, dito pa yung 3 months, pero pwede pa din. Pero sabi ko, dito pa yung 3 months. Hindi pwede yan. Pwede. Pwede naman mag-trigger siya lang. Pupunta kayo na. Pupunta kayo na ng support. Kasi di ba sa $400 yung Facebook. Ano 5K? Kahit kaya pa lang hindi ko ng $100 sa laki ko na ako. Kala ko dati mga sensitive lang ganyan. Wala pa ako sa counters. Sabay tayo. Ay, dadagis tayo. Natanggal yun yung bagay, natanggal yun yung bagay. Dapat ano, pinabig yan. Open up yan. Meron mo. Ikaw tawag mo araw-araw. Salamat sa lahat. Sira ako complete sana pa po. Sabi picture.
Kaya paano tayo na yung motor ko po yung may gamitan? Dapat hindi mo niya nakatataan ko. Sabagay na. Nang kailan mo pasok. Kapag ano. Kaya siya. Kung hindi manitan. Hindi ko kasi trap na yun. Sabi. Tuwaan na. Ganda nga ng karuwaan eh. Ulit. Saka po wala niya, pinita yung mga paportas po isda. Yung mga pinita ko. Ay, nakapos. Simulan ka lang. Yung po tayo. Di ba nasala na ako na siya? Kahit sa karyan, tegas. Kato. Pero hindi, hindi punta ka na. Hindi, internet ko na. Napagano ko lang ako ulit sa bola eh. 35%.